Si Caloocan City Congressman na Igay Irese, nagkita may gapon pero may mag-istorya. Congressman Igay, magandang umaga po. Magandang umaga. Si Oka po itong kausap mo ngayong umaga, sir. Kumusta? Good morning, good morning. Nakita kita kahapon doon po sa UP Cebu, but hindi na ako nakalapit sa iyo kasi busy po kayo. Mayroon nga kaming mga video sa iyo eh. Oo nga, masyadong hectic yung schedule. Sir, itong anti-dynasty bill, sir, sa dami-daming bill since 8 Congress until now, nasa 28 Congress na po tayo. Bakit kailangan pang gawin nyo ang consultation? Ni-require yan ng ating chairman ng Committee on Suffrage and Electoral Reform. Siguro, siyempre, iba na yung panahon ngayon. At maganda naman, nakita naman natin na yung mga kabataan ng Cebu ay talaga namang sumusuporta dito sa anti-political dynasty proposal na ito. Mm-hmm. So, sir, kami po'y maniniwala sa iyo kasi matagal ko nakitang nakilala, Congressman Igay. From time to time, kami po'y tumawag sa inyo na hingiin ang inyong mga reactions at saka mga statements in public. Sir, pero bakit kayo po ba may possibility ba? Kasi karamihan dyan, maliban sa iyo kasi nag-iisang ikaw lang dyan sa Kongreso, sa pamilya nyo, 80% umano ay political family. Sino kaya ang mga kongresista dyan na pumabor sa batas? Talaga mga 70 to 80% Nako. members of Congress are members of political dynasties. Meron naman teen, may fat. So, yan yung So, layunin natin ngayon ay talagang mabawasan yan. At least kung masusunod yung aking proposal na isa kada pamilya sa national, isa sa local, yung mga fat dynasties, mawawala na yan. So, may matitira dyan, yung dalawa na lang, kada pamilya, kung mananalo sa national at mananalo sa local. At least nabawasan ng malaki. At yun naman ang importante, pag nabawasan yung ganyang uri ng politika, magkakaroon ng equal opportunities. Yung mga ordinaryong mga Pilipino, at lalabas talaga yung mga talents na dati ay walang pagkakataon dahil dominado ng mga pamilya. Yan yung ating prinsipyo diyan. So, sir, at pagka nawalan yung domination ng mga pamilya, magkakaroon ng check and balance. At pag may check and balance, malilimitahan din yung corruption. Sir, Ledak, I think 2 weeks ago, doon po sa Malacanang, sa tingin ko po, Congressman Igay, kayo pong ilan lang po kayong nag-iisa sa pamilya na nasa politika. Sir, kaya nyo ba sa tingin nyo po depende yan talaga sa political will ng Pangulo. Dahil yung Pangulo, siya yung naglagay niyan sa LEDAC bilang priority legislation ng kanyang administrasyon. So, kung baga nasa sa kanya na yan, kung paano niya pamumunuan yung kanyang mga kaalyado sa Kongreso na suportahan yung mapaipapasang batas na ito sa committee. So, hopefully, maipasa namin ito before the end of session, March 21 yung end of session namin, para mai-calendar ito. Pagbalik, may calendar at may pasa. May target si Speaker Bojidi, sir, Congressman Igay, na before the SONA, kailangang magiging batas na po daw itong anti-political dynasty. Kaya nga, hopefully, sa SONA ni Presidente, ma-include niya na sa kanyang speech. Pero sir, may doubts pa rin kami, mga Cebuano, dahil sino kayang kongresista dyan? Lahat naman tayo may doubt pa rin. Siyempre, hindi naman basta. Kilala ko yung pag-iisip ng mga matatabang political dynasties na talagang ayaw nilang bumitaw kahit na katiting na kapangyarihan. So, ibig sabihin, sir, paraan para mapigilan. So, manalangin na lang tayo at umasa tayo na si Pangulo sa kanyang mga sinasabi. Sir, sa sariling version mo, sir, sa anti-dynasty bill, kung sakaling isang incumbent senator, assuming na incumbent senator, patapos na po siya, meaning,
pwede siyang palitan sa kanilang pamilya o sino man, pati na po sa local, whatever happened if matalo. So wala nang pwedeng ipalit ba sa mga kung ibang membro ng pamilya? Hindi nga. Basta ang importante doon, kahit sa isang hindi pwede yung dalaw local post, pwede pamilya. Sa national post, hindi rin pwede dalawa. So, ibig sabihin, dalawa lang talaga maximum na pwede sa isang pamilya. Okay na yun. Nabawasan na ng malaki siguro. Maapektuhan dyan yung siguro mga 70% ng mga political dynasties mawawala talaga pagka yan na-aprobahan natin. Kaya nga sabi ko, duda pa rin ako na hindi gagawa ng paraan. Duda pa rin ako. Pero, siyempre, we'll have to, wala naman tayong magagawa kundi talagang subukan at kung ang pakiusap ko na lang, kung hindi pa rin maipapasa ito sa ngayon, yung mga taong bayan na mismo ang Ayan. ika nga, pag pare-pareho apelido, huwag nyo na iboboto. So up to ilang degree of consanguinity ang Sa akin, second degree. Kasi Second ibig degree. sabihin, yung tatay, lolo, anak, apo, kapatid, at yung kanilang mga asawa. Yun yung sakop ng aking Pero yung Sa pinsan, inyong bill. hindi sakop. Kasi pag sinama mo yung pinsan, hindi na maipapatupad niyang batas na yan. At magiging parang na lang, arbiter na ng pagkakamag-anak o genealogical tribunal na lang ang Comelec. Kasi alam ba, lima yung magpipinsa, tumakbo, sabay-sabay. Sino yung qualify mo? Sino yung i-disqualify mo? Diba? Paano? Wala, mahirap yun. Kasi dahil siyempre ibang pamilya na actually yun, distant relative. Para na maramang na ang tawag ko doon, arbitrary. Ibig sabihin, inaalisan mo ng karapatan yung mga malalayo ng kamag-anak na tumakbo. So, ibig sabihin, paano mo i-regulate? Halimbawa, 5 tumakbo. Sino ang qualify? So, pero Wala. Congressman Hindi Igay, ba- sir, dyan sa Senado, may magkapatid, Yung magkapatid, wala na may yan. elections Wala na yan yan. sa Senado sa 2028. So, ibig sabihin, kung sakaling yung bill nyo ang may pasa doon po at Hindi na magiging pwedeng- batas, kung hindi siya may- pwedeng merong- magpa-reelect. Hindi na pwedeng tumakbo. Kasi, for example, Rafi. yung dalawang bilyar, si Mark, matatapos na yung term niya, dapat tatakbo siya. Dahil nandiyan si Camille, hindi na pwede tumakbo si Mark. Ganun ang mangyayari. Papasa Ganon ka yan. din kay JB, saka kay Jinggoy. Pag nakapasa to, hindi na pwedeng tumakbo si Jinggoy. Si JB na lang kasi incumbent. Ganon din kay Senator Alan at Pia, dahil kapapanalo lang ni Senator Pia, hindi na pwede tumakbo si Senator Alan. Sir, Yan yung hindi kayo magagalit sa iyo, mga senador, Congressman Igay. Hindi, wala namang personalan, trabaho lang eh. Buti kayo, nag-iisa ka lang sa politika. Anyway, Congressman Igay, I hope in some other time, makapunta ka dito sa studio para pag-usapan natin. Kasi I believe na pagka- mayroon pa po kayong second round of consultations. Sige, pagka nakabalik tayo, tatawagan kita. Sige po. Salamat. Sige po. Maraming salamat po, Congressman Igay. Okay. Sus, paita, hindi nakabalik. Karon, bago mo ito ni Daog si katong anak ni Villar, ba katong babae si katong ato Camel? Camel. Kanding dili. Unya sama di na magaparilik, di ka masukor sa pitulpo ka ni. Si Alan Pitiki Cayetano, kalong 28. No more. Sus, paita. Usang nasyonal, usang lokal, nayate. Mag-alternate pa rin. Si Jinggoy, di na pero dunga ni Jinggoy, si JB, RC2. Pero Jinggoy, di na kaparili kung mapriso.